Ah! Mm. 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 Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng Tita Yos Kitchen Pansit Malabon, Carbonara, Crispy Ulo, Fried Chicken, Shanghai, Pork Liempo, Spaghetti, may kalamay tayo dito, Biko at Maha at Leche Flan. Yes. Ang pagkain po natin ay sponsored by Sisi Lea Payawan. Ang napaka-generous po namin kaibigan ni BBM at ang kanyang asawa na si Sir Ariel. Thank you so much sa binigay ninyong blessing sa amin ni BBM. At siya din po ang nagpadala sa amin ng mga accessories namin ni BBM, lipstick at mga bags. Maraming salamat, Sisi Koy. Sisi, thank you so much, Baby Allison. I sa iyong love you. asawa, thank you so much. At ang kanyang dalawang anak na si Catherine at si Christian James at si Allison. Shout out, Baby Calix. Shout out. Sana soon makapunta kayo dito. O kaya kami naman ang pumunta sa inyo. Yes. Kaya bago tayo kumain, mga ka-foodies, pray muna tayo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay namin. Mga take-kake kapampangan. Nautan. Mga take kapampangan. May binga. Dami namin. Ang dami niyan, guys. Hindi lang namin lahat linagay. Yung kalamay, isang bilawang kalamay, kumuha na lang po kami ng tig-isang slice. Di kasya. Tsaka yung mga chicken at Shanghai, ang dami talaga. Tapos, ano tayo? Malabon. Palabok. Pansit malabon. Mukhang masarap. Merry Christmas! Sisi Lea Payawan. Yes! Happy New Year! Advance! Ilan days na lang? Pasko na? 3 days? 3 days na lang. Pinadalan tayo ni Sisi Lea Payawan kasi gusto daw niyang matikman namin ang pagkain ng Tita Yos Kitchen. Alam niyo po ba, galing pa ng Antipolo to? Yes! Kung saan si It's Lenny, no? Oo. Nagbiyahe pa yung mga pagkain natin ng galing pa ng Antipolo. At halos kakadating lang ng pagkain natin. Gusto mo kalamansi? Ay, oo. Sa mga gusto pong matikman yung mga pagkain po ng Tita Yos Kitchen, pwede po ninyong i-check ang kanilang Facebook page. Meron po silang Facebook page. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo, mga ka-foodies. Sisi Lea Payawan, Sir Ariel, para sa inyo ang unang subo. Kain tayo. Manganta mo. Baby Allison, kain tayo, baby. Tama-tama, no? Sa okasyon. Pasko tsaka New Year, oh. Harder na po kayo sa Tita Kitchen. Tita Yos Kitchen. Tita Yos Kitchen. Nakitita lang ako. Masarap yung palabok nila. Malabon. Yung malabon pansit palabok nila. Masarap. Malabon palabok. Ano ba talaga? Pansit malabon. Sarap. Ang sarap. Maraming sangkap ng kanilang palabok. May pusit. May pusit to. May giniling na baboy. Tsaka tokwa. Tokwa. Tsaka chicken. Madaming sahog. Tsaka tokwa mayroon din. Masarap siya. Kain po tayo, mga ka-foodies. Merry Christmas! Happy New Year po! Tama sabi ni Sisi Lea Payawan, masarap daw yung nila palabok. Sarap nga.
Favorite ko to eh. Tsaka pansit. Ako din. Gusto mo pa? Hindi, konti lang. Para matikman natin lahat. Yan. Ito egg. Laki Tsaka na. pusito. May pusit to. Tsaka may tokwa. Chicken din. Masangkap. Masarap, Sisi. Masarap yung palabok. Tama ang sabi mo. Titikman natin tong ano chicken nila. Thank you. Walang gravy. May gravy yata dyan. Walang gravy. Ito, chicken. Sarap. Nasa baba yung gravy niya. Kahit huwag mo nang bigyan ng gravy. Masarap siya. Parang chicken joy din, no? Jollibee. Galing. Tingnan natin pala, carbonara naman. Kailangan natin bilisan, baka maubos yung oras natin, madaming pagkain. Ay. Tama na to. Ma'am, Sisi Leia Payawan, maraming salamat sa binigay na blessing. Oo. Sana more blessing pa ang darating sa'yo. At saka yung ano niya, yung mga my day niyan. Lagi kang Natatama anak niyan. Ito yung Shanghai. Meron dito suka. Titikman natin tong carbonara, guys. Ito. Sarap din. Yung suka nila, lasang-lasa talaga yung pepino. Siyempre may pipino. Masarap. At saka yung ano nila, yung Shanghai nila. Yung Shanghai nila, tama-tama yan lang yung lasa. Hindi siya mahalat, hindi siya matabang. Sakto lang. Parang tayo, sakto lang. Ayan. Yung ano naman, ito. BBM mo. Kaabot mo. Ito. Wala tayong rice. Tikman natin ito yung sausawan. Ito yan. Yan ah. Sarap. Ang dami pagkain, no? Tapos 24, Noche Buena.
Sama ka po, Debes, magsama-sama kayo mga buong pamilya nyo. Oo nga. Ngayon na Buena. Kaya huwag kayo lumabas. Kung saan kayo pa pumunta niyan. Bawal. Kami talaga hindi kami buo kapag nag-Buena. Kasi may asawa na yung mga kapatid ko. Ako lang talaga naiiwan. Naiiwan sa bahay. Sinasi sila payawan pag may okasyon sila. Kinatitayaw sila nag-order ng mga pagkain. Kaya lahat ng yan, pinatikman talaga sa atin. Para daw matikman natin pagkain ng Tita Yos. Ito, masasabi namin sisi masarap. Spaghetti, di ko pa natikman. Tatry natin yan. Titikman mo yan. Suka ka. Ito na yung pinggan mo. Suka kitang spaghetti. Yan pa akong carbonara. Akin na. Bigyan kita. Ilapit mo ha. Oh. Saan? Ito. Mm. Ayan. Ayan. Ang sweet, no? Sana all. Sabi niya, masarap daw yung spaghetti nila. Tikman natin. Titikman natin kung ano. Bibiyan mo, malapit mo. Tama na to. Sigurado ka? Baka di ko na makasya yung dress. Oo. Ay! Diyos ko dahil. Baka di ko na makasya yung pasusuotin ko sa Sabado. Bakit isa lang ba yan? Hindi, marami to. Kaya maraming salamat, Shopee at Lazada. Talagang isa lang yan. pinanamote. Ito, spaghetti po. Totoo nga. Masarap. Creamy yung niya, spaghetti. Oh, creamy. Masarap, Sisi. Totoo yung sinabi mo, masarap nga yung spaghetti nila. Malinamnam. No? Masangka din, no? Masyado mas sweet. Parang ikaw, nanonood. Sweet. Totoong sweet siya? Hindi. Bakit? Siya lang ba yung nanonood? Yan, no? Kasi, sweet sila sa atin. Sweet sa atin si Sisi Lea. Ang bait niya talaga. No, Sisi, thank you so much. Baka may iyak yan habang nanonood siya sa atin. Siyempre, meron din yung TikTok, mga kapudibis. Mga kapudibis, follow nyo na ang TikTok ni Lea Payawan. Ayan. Yung anak niya, Matutuwa ka sa baby niya. si Baby Allison, ang ganda. Sarap. Bibim yung ulo, oh. Nakatingin siya sa'yo. Hindi ko man nabuo yung simbang gabi, mga kapudibis. Di man, tsaka di naman matutupad yung wish ko. Tsaka lagi ka naman kasing puyat. Hoy, maaga ako natutulog. Nagkaano lang ako, dumating yung ko, period. Yung di kasi ako, sumakit yung puson ko, mga kapudibis. Mga kapudibis, kaya hindi ako nakapagsimba. Mahirap na, basta walang si Ardon. Ito, oh, sausawan. Antipolo, Tulubaw, Pampanga, lutong pa.
Umabot yung lutong, no? Siguro alam ni ano to, ni Frenny It's Lenny. Sabi, ano daw eh, malapit lang sa inyo to. Hmm? Imagine, no? Antipolo to Pampanga, mainit pa. Di nawala yung init, no? Ay, kuya, driver. Hello po. Ingat kayo sa pagda-drive. Lalo na ngayon maulan. Siyempre mga foodie, di natin lahat mauubos to. Meron po tayong kasama sa bahay. Siyempre papatignan natin sa kanila to. Matuwa din sila eh. Sarap. Gusto mo pa? Bakit ang laman? Ito pa, meron pa. Gusto na ko lang batiin na happy birthday si Stella Batusin. Ayan, birthday niya ngayon, December 25. Ayan, happy birthday, sisi ko. More blessing. More blessing. More birthday to come. Happy birthday Ingat ka po. palagi. Yan. Yan, tama na to. Okay na yan? Hindi niya kasi mababa yung pinggan niya. Ingat ka palagi, Magpalakas ka. Magpagaling ka pala. Sarap. Next naman natin BPM. Ito, kalamay na tayo. Siyempre, hindi natin lahat magagalaw yan. Mga ka-foodie, mauubos yung oras natin. Pero lahat matitikman natin. May leche flan tayo. Ang kulay ng nila, ube. Sarap, no? Biko daw to eh. Biko. Sarap ng biko. Pag Pasko, New Year, no? Hindi mawawala talaga yung mga kalamay. Ang sarap. Ano siya? Para marami siyang milk. Ay, parang lume-level na si Baby M. Ube. Ube to, di ba? Ang dami niya gatas. Masarap yung Magatas kalamay siya. niya. Oo. Sarap. Kaya kailan ko meron Makakagatas. Ito pa. Tama na to. Tikman mo. Di pwede. Tikman natin lahat. Hindi, akala ko kulay violet pa naman. Ito, maha blanca daw to eh. Pero dilaw siya. Oo nga, maha blanca nga to. Dilaw lang po. Kakaiba. Oo, para iba-iba. No? Masarap siya, no? Hindi siya matamis. Oo, tama Sakto lang. Tapos may mais pa. Tapos may cheese pa sa taas. Ang daming cheese. Gusto mo pa? Ganyan. Leche flan. Ito yung pinaka-favorite ko. Maraming maglalaway dito. Talaga ba? Oo, ito. Leche flan. Kaway-kaway sa mga dyan. BBM mo. Kami din ng ganito. Tsaka salad. Nagbukas kami kaya ng rep. Once a year lang to magbukas ng rep eh. Hindi! Once a year naman. Kapag may okasyon lang, Pag Pasko. piyesta, Fiesta. Ayun. birthday. Kasi mataas yung kuryente, naka-aircon na tapos rep pa, Wow. diba? Huwag na yun. Wala Ang naman. sarap. Ang sarap ng leche flan. Hindi siya masyadong matamis. Sarap nga. At saka hindi siya tinipid sa itlog. Ay, wag mo ako titipirin sa itlog. Para masarap lagi ako. Masarap siya. Masarap nga siya. Titirain ko to off cam. Asa pa? Tama na to, meron pa ako. Bawal lang tumanggi. Wag mo akong titipirin sa itlog, titipirin. O, yan.
Sino Sisi, nag-order daw sila ng ganito, 10 eh, para sa Pasko nila. Kunin ko yung tubig ko. Magbabalik. Mga ka-foodies, hindi po natin lahat mauubos yan. Natikman naman po natin lahat. So, si Leia Payawan at si Sir Ariel, thank you so much po sa binigay ninyong pagkain sa amin ni BPM at sa family po namin. Matitikman lahat nila yan. Tuwang-tuwa po sila nung nakita nila ang daming pagkain. Parang Paskong-Pasko na sa amin ngayon. Kasi ang daming pagkain, may kalamay pa, kumpleto talaga mga Sisi. Yes, mga kapudibis. Kaya, thank you so much, Ma'am Leia Payawan. Maraming salamat po. Baby Allison, I love you. Catherine, Christian James, hello sa inyo. At si Hello. Baby Kalik, shout out sa'yo. Yan. Kaya mga kapudibis. At kay Queen Natsu, kumari Apo. kong tunay. Mga FoodTV, please pakisupport po si Queen Natsu. Mag-subscribe na po kayo sa kanya at sa Facebook page po niya. Meron po siyang bagong upload. Please panoorin po natin siya at mag-like and share na din po kayo. Yes, follow nyo na ang Facebook page ni Queen Natsu, mga kapudibis. Tita Yo's Kitchen po, kung gusto po ninyong makita yung kanilang mga pagkain po, pakicheck na lang po yung kanilang Facebook page at Yes. ilalagay po namin yung kanilang link sa description box. Yes, mga kapudibis. Hindi namin alam kung ang magkano yung presyo Oo, niyan. i-check nyo na lang po doon. Siguradong mura lang po yan. Yes, mga kapudibis. Follow nyo na ang aming Facebook page. At ang TikTok ng The FoodTV, Instagram ng The FoodTV at TikTok ni BBM. Yes. Kaya shoutout po pala sa Timatibay. Merry Christmas and Happy New Year, Timatibay. Merry Christmas, mga FoodTV. Your Wawa, Senior Maymay, Jason Laksamana, shoutout po sa inyo. Merry Christmas, I Happy love New you Year. all. Yan, mga kapudibis. Kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you!